makita na ko kung pamilya ba nga grabe murag gusto jud po ko nga mutabang nila kay for og didto ra pug ko what else kanang mga Palagi ka lang nagbubugkal ng yuta doon. then, Nakikita mo talaga na wala ka talagang future doon. dayon kanang nakita po na ko nga sana ay kanang gusto ko mutabang sa akong pamilya. So nagtrabaho ka talaga dito. 2011 ninghawa ko 2024. From 2011, right, may tissue. Kaya may manang, ha? Kala mo, hindi namin afford yung tissue. Wait, yung tubig na iniinom ninyo. Tubod siya, nindot siya, tubod. Malamig siya. din. O kanang Doon na kayo bugnaw naaanat talagang uminom. Sa una pa hantod karon. War gyapon, dili jud siya di siya mahubas bisag ting-init pila ka bulan or magkuan. Mo lang mo actually na siya kanang mo gamay pero di gid siya mahubas. Malimpyo man pud siya. Malimpyo talaga yung tubod. Yan ba yung naiinom natin sa Tugnaw una? kaayo siya. Munang di kay ko maligo dito sa mua kay tugnaw kaayo. Uy, sa mukha. Tugnaw kaayo. Kaya hindi masyado uso ang pagligo doon. Wala ligo-ligo dito, di may basag ulan. Kasi wala man din sisimot sa inyo doon kasi kayo-kayo lang man, di ba? Kay wala may simutay dito kay pareha magbaho tanan. Siyempre, no, aagi talaga tayo sa mga ganito. So, siyempre, nakasulay ka na may nagka-jowa. Wala. Wala pa kakauyab. Wala. Wala ka nakauyab kasi hindi mo gusto or wala ka nakauyab kasi wala pang lumapit. Na may daghan. Wow! Sosyalan! Ganda! So maraming nagpaparamdam. Daghan man then akong kukuanan man gud kay kanang sweet kaayo permiro. Sweet kaayo ana musta ka una kasus kuan mo rin nga. Dayon, nangangayo ayon. Nangayo mo rin nga sapatos lang daw ug dili load unsa ba diha ang gipangayo. Anak ko nga ang akong ihatag sa ila ako na lang ihatag sa akong pamilya. Uy, ipalit na lang ko unsay mga Mas mabuti kinahanglanon. nang walang uyab kaysa nagpapailan. Wala ko'y uyab manang basig na willing diha. Tingnan mo, your hair, your lips. O, di ba? Ang dami mo ng sing-sing. Ay dala ko na ba ni ay mulubad man ni. Mulubad yung mahumula ng suka. Sunrox, mulagom.